Hi everyone! Sa video na ito ay share ko nga sa inyo yung aking mga lash na plants. Ayan. Sobrang ganda nga nito guys. At isa ito sa mga gustong gusto ko. This is the Pelodrendon Mycans. And alam nyo ba guys na sobrang bilis paramihin nito. Ang gamit ko palang soil dito guys is more in rice hull. At pansin nyo sobrang lago na talaga nya. Yung sekreto pala guys para magiging malago yung ating mga plants ay dapat marami din tayo mga cuttings na tinatanim para mas malago silang tingnan. Tulad nito guys, sobrang haba na nga kaya maganda talaga siyang tingnan pero naisipan ko na lang siyang lagyan ng coco pole. Kasi nga guys, kung gusto nyo na mas malaki or mas malapad yung dahon nila, coco pole na yung gamitin nyo para nga makagapang sila. Alam nyo ba guys, the more na gumagapang yung mga plants ay the more na lumalaki yung mga dahon nila. Yun yung mga sekreto na hindi alam ng ibang plantita tulad ng mga beginners dyan. Ito Itong Pelodendron Mycans is sobrang dali alagaan. Pwede siya guys pang house plant sa loob ng bahay. Ayan. Basta paarawan nyo lang siya kahit 3 times a week. Naisipan ko na siyang eripat kasi nga guys, hindi talaga lumalaki yung dahon nila. Naglalash lang siya, oo. Pero ako kasi is mahilig uh, sa mga plants na mas malaki yung mga dahon. Kaya lalagyan ko nga yan guys ng coco pole. Tinanim ko lang nga siya sa gilid para the more na mas marami, the more na mas lush nga siya tingnan. At alam nyo ba guys, ang dami ko na rin nabinta ng plants na to dahil nga yung plants na to ay nabinta. Bili ko sa Shopee ng 50 pesos lang per small na pat. Ang gamit ko ditong pating mix guys is more and rice hull. Kung pansin nyo lahat ng video ko ay sinasabi ko more and rice hull kasi nga gustong gusto na mga plants ko is hag and then ma-moist yung kanilang pating mix. Gamit ko dito guys is kukupol na Uh, pvc diy yan nagawa ko dahil mas matibay nga kaysa sa kahoy yung kahoy guys na gagamitin nyo dyan is mabilis yan mabulok so sayang naman kung bigla na lang mabulok at malago na yung plants natin kaya sekreto guys sa pagawa ng coco pool bib ang bibilin nyo is pvc kasi ayan kahit ilang years pa yan mas matibay mas ang maganda at hindi nakakaabala sa mga plants natin. For example, ito lang guys yung gagawin ko para nga mas maayos siyang gumapang. Iti-tracing ko lang siya dito sa area na to. Kapag stable na siya guys, tuloy-tuloy na nga yung line niya paakyat dyan sa cuckoo pool. Tali ko lang siya one by one. Medyo nahirapan nga ako kasi nga ang dami nila at ang hirap nga isabay-sabay. Kaya ang gagawin ko dito guys, siguro ipapaikot ko na lang siya. Kasi nga kahit ipaikot mo naman, basta stable na siya is mas mas lalaki naman yung mga dahon nila. O di ba? Kaya kung mahilig kayo guys sa mga trailing plants, ito yung isa sa mga sikreto na mai ko sa inyo kung paano magpalaki ng dahon ng ating mga plants. Kaya try nyo guys kasi nga sobrang effective talaga kapag meron silang coco pole at malaki yung mga leaves nila strong nga lang guys naisipan kong itali dito pero dapat hindi masyadong mahigpit para nga hindi masasakal yung ating mga plants kaysa mga beginners na plantita dyan try try nyo guys yung mga ginagawa ko for sure mas makakatulong ako sa inyo mas madali gawin at hindi kayo mahirapan ganyan lang gawin natin guys hanggang sa magiging maayos lahat thank you for watching everyone Bye.